Good afternoon guys! Papunta tayo sa Seminyak Beach. So, naglalakad tayo. And time check, 15 minutes away from the sunset. So, ang maganda kasi dito sa Seminyak ay yung sunset nila. So, tara, pakita ko sa inyo. Ito pa lang, ito pababa tayo sa pinaka beach. So, ito na tayo sa Seminyak Beach. Ang ganda guys! Ayan o, yung sunset, inabutan natin. And ang lawak nung shore niya. Tapos ayan o, may nagpapalipad pa din sa Rangola. Presko Presko daw, sabi ni Jeward. Yung sand niya, hindi siya white. Pero pino naman siya. Hindi siya mabato. Mukhang mas maganda siguro dun sa area na yun. Kaya lang medyo basa. Pwede tayo pumunta dun. Yung Seminyak Beach guys, nahahati siya sa dalawa. So meron doon, meron dito sa kabila. Nasa Kude tayong landmark namin. So try natin maglakad sa kabilang dulo dito sa kanan. Ang maganda dito, malakas yung alon, so maganda mag-surf. Plus, ang lawak ng shoreline. Ayun o, pwede kayo umupo doon. Makita nyo yung mga tao naglalakad. Ang lawak. Ayun o, tapos ito pa yung sa gilid namin. Sa to nagtitinda yata to ng saranggola. Para pare-pare sila nagtitinda ng saranggola. Kasi yan, may mga lounges. So, pwede kayo umupo dyan. Siguro kung bibili kayo dun sa may restaurant mismo katapat. Sabi ni Jeward, mas pino daw yung sand dito kesa sa atin. Totoo yun. Hindi lang puti ha? Hindi lang puti, pero grabe. Hindi ka matatapilok. Oo. Tsaka hindi lumulubog yung ano, hindi masyadong malalim, no? Oo, dahil basa din, pero still, mas finer siya dun sa... Well, Boracay Station 1, fine and puti. Ito, fine all the way. Fine all the way, but ano, grayish, parang ganon. Gray, brownish sand. Oo. Tapos tignan nyo, siguro yung difference dito. Di katulad sa Boracay na nasanay tayo na etong mga gilid, lahat yan. May mga stores, may mga access. Dito, parang yung access nila sa main road. So, ewan ko lang kung paano yung gagawin para makababa kayo from yung mga nanditong stores papunta dito sa beach. Siguro may mga special mga ano lang sila. yun. Mini access lang, pero hindi siya yung buo na nakabukas, parang ganon. Kasi kami, from the main road, di agad kami nakapasok kahit alam namin beach na yung kabilang side eh. Umanap pa kami ng kanto na public. Oo. Di ba sa atin sa Boracay, ano, madaming lusutan. Dito, puro private property, tapos sarado. Kasi yun, wala din silang access na buo dito. Ano, puro walls yan. Ito yung sinasabi naming mga mini access ng mga establishments papunta sa beach. So, ganyan lang siya. Wala siyang yung public road na diretso dito. Isa lang, yung main lang. May mga nag-offer din ng surfing lessons dito. Ayan, tapos titinda, cool coconut, ganyan. Pero yun lang. Wala masyadong yung parang bars, ganyan, na direct access. Malapit-lapit na yung sunset. 6:20 yung sunset ngayon. And swerte tayo kasi ngayong araw wala masyadong percent of rain. Kasi yung mga susunod na araw at nakaraang araw may mga 50%, 60% chance of rain. So, ayan, inabutan natin. Ito, mas malapit tayo sa basa na part. Ang ganda. Kasi may reflection nung tubig at saka nung sunset. After around 15 minutes walk, nandito na kami sa kabilang side. So kung makikita nyo, mas madaming tao dito, mga nakatambay. Pakita ko sa inyo. Unlike dun sa kabilang side, dito super daming nakatambay na mga tao. Ayun o. Kaupo lang sila dito sa beach. So dito sa side na to, sa kabilang dulo, is yung La Luciola. So Italian restaurant to, and try natin dito kumain. So, ito pala yung area nila for food. And ito for drinks. For now, full daw yung sa dinner nila. Pero, meron namang table for drinks. So, nandito kami sa drinks. Inom tayo ng non-alcoholic drinks. Try natin. And, ayun, mag-review na din tayo. Tapos, ang ganda ng view namin. Pakita namin sa inyo. Medyo lumubog na lang yung araw. Ito yung view namin dito sa labas. So, kami yung nasa harap. Ayan, ang ganda. So, ito na yung itsura ng property nang medyo gabi na. Presko. Presko siya. And may ilaw. Maganda siya.
Aesthetically pleasing. Ayan, oh. Ito na pala yung order namin. Ito, lychee and lime, 48,000 rupiah. And then, Tangerine and pineapple. ito daw, tangerine and pineapple naman yung kay Jeward. Just like what the name suggests. Yung lasa ng citrus. O sampongkan. Hindi ko masyado ma-hint yung lasa ng pineapple. Hindi ko masyado mahuli. At binigyan din ng spoon Or refreshing siya. Sarap kasi layo na nilakad namin Ngayon naman, tikman natin yung lychee and lime. Dominant taste niya sa umpisa, yung lychee. Pero, aftertaste niya sa dulo, yung lime. So, parang kang magkakalamansi sa dulo. Pero, yun nga, sabi ni Jeward, malayo ang nilakad natin. Actually, kalahati pa lang yun ng Seminyak Beach. Pero kasi, before nun, nanggaling din kami sa Seminyak Square and Seminyak Village. So, kung hindi nyo pa napapanood yun, pwede nyo panoorin sa susunod na vlog. Okay guys, dito naman tayo sa isa sa mga entrance ng Kuta Beach. Tara! Hi guys! So, nandito na kami ngayon sa Kuta Beach. Ito siya. And siguro yung main difference dito is meron kaming nalalakaran dito sa taas more than dun sa baba. Kasi if you would recall, yung kanina nating pinuntahan or pinakita is yung sa Seminyak. Wala kaming malakaran sa taas kasi puro mga private property. So papakita ko ngayon sa inyo yung nalalakaran plus yung itsura ng beach. Ito yung sinasabi kong nalalakaran na area. Ayan oh, nasa taas kami nung pinaka-beach. So, if you would recall, sa Seminyak, walang ganitong lakaran dahil puro private property. And then, from afar, makikita nyo, ayan yung beach. Hindi ako sure kung kita nyo guys ha, pero ang daming kalat. Sorry guys, hindi ko alam kung dahil umulan lang kanina, pero super daming kalat. As in, hindi... Plastic bottles, plastic bottles. Plastic wrappers. Ang dami. I-zoom ko. Hindi ako sure if makikita nyo, pero i-zoom natin. So, ito guys, tignan nyo. Super daming plastic bottles, mga kalat. Hindi ko alam kung ganyan talaga siya or dahil lang umulan kanina. Pero, hindi siya kasing linis, definitely, nung Seminyak. Sa Seminyak malinis eh. Siguro one factor, kaya yung madaming kalat dito is very accessible yung bilihan. Kasi sa Seminyak, di ba, hindi ka makakabili ng mga food or drinks. Yung vlog, yeah? Thailand? No. No? Where you Philippines. Salamat, inom! Salamat inom. Thank you. Marunong sila ng Tagalog. So, ano yung nag-offer dito ng drinks, ganyan. Although, kung ang gusto nyo ng privacy or mas katahimikan, baka hindi ito yung place for you. Kasi medyo talaga ang dahil nag-aalok, ganyan. Tas kanina, Actually, mas sabihin ko na, mas public dito. Mas madaling puntahan ng mga tao at nagbebenta. true. Therefore, mas madumi talaga. Hindi ko na sugarcoat, ang dumi ng beach. Tulad nung sabi ni Jeward, madaling puntahan to, itong Kuta, kasi yung mga entrance, sobrang dami. Unlike yung sa Seminyak, grabe pahirapan kami. Ang layo ng nilakad namin para makapunta kami sa entrance ng Seminyak Beach kasi napapalibutan siya ng puro private property. So siguro yun yung isa sa mga difference. And Ito basically, it's the beach. A few meters in, nandun na yung main road. Ganun lang siya kasi tatawiran mo lang. Siguro mga 50 to 60 meters lang. ayan, makikita nyo, may mga parts naman na hindi kasing dumi nung iba. Ito, across the fence lang, road na yan kaagad. Tapos, parang konting lakad mo lang, palaging may entrance. Tapos yan, ito yung sinasabi namin na very accessible dun sa mga nagtitinda ng food or drinks. Tapos, tignan nyo, halimbawa lang, ito mga to. Ayan o, so, medyo makalat siya kumpara dun sa nakita natin sa Seminyak. Medyo maraming nagbibenta ng liquor dito. May beer, may mga hard drinks. So, may mga lasing. Madaling salita, mas maraming lasing. Actually, madaming lasing dito. Anong oras pa lang? Wala pang sunset. Wala pang sunset, mga ano pa lang, 5:30. So, syempre, kayo, kumbaga, mas you have to look out for yourself kapag nandito kayo than doon sa Seminyak. Ito, hindi ka pwede magbaba ng guards mo. Pero mababait naman yung mga tao. May mga ibang characters lang na
na medyo need mo mag-ingat lang. Sa Seminyak, walang nag-i-smoke dito, ang dami nag-i-smoke. Oo, yun pa. So, maamoy nyo yung smoke dito habang naglalakad kayo, ganyan. So, kung hindi naman kayo maselan sa ganun and ganun yung balak nyo, pwede naman. So, ito yung closer look dun sa beach. Dito, sa taas na part, ayan, kung makikita nyo, mas mabato siya. Kasi kanina pinakita namin yung sa Seminyak eh. But I guess, doon sa part na yun, mas fine yung sand. Although, ayan, if you would notice, may mga kalat-kalat pa din and katulad nito. Pero ito, mas madami kayong options na maupuan. Katulad ng mga ganyan. Bili lang kayo na inumin, makakaupo kayo. Di katulad sa Seminyak, mas private. Ayan. Siyempre, not completely all bad. Yung hangin naman dito, ano rin, malamig, mas maganda yung simoy ng hangin. Except doon sa may areas na may smoke, usually sa malapit sa stores. Pero pag mas malapit ka na sa beach, mas presko na. Tsaka kung kasi gusto nyo may iniinom kayo habang nasa Oo. beach, syempre mas Mas prefer dito. nyo to. Kasi, ewan ko lang kung pwede magdala dun sa Seminyak ka. Kasi yung mga tao dun parang lakad. Tapos usually may mga pets silang kasama, nag-walking, ganyan. Dito, more of nakatambay sa beach yung mga tao. Oo. Tapos, meron ding mga surfing lessons, ganyan. And of course, maganda pa rin mag-abang ng sunset. Kakatalo na lang kung anong preference nyo sa mga beach. Kung mas gusto nyo ba ng mas tahimik pero wala masyadong tagtitinda, walang ganap masyado, or mas public, mas maraming mauupuan, ganyan, pero medyo mas madumi. Tapos, parehas naman nag-offer ng surfing, so ayun, pipili na lang kayo.